Sagodahin nga rin ti surat ti pagkasaritaan ni Edwin. Dear Manong Nemy, idi ubingak pailaeng Manong Nemy, naipasagipsip iti panunot ko. Dahil ko na ninanang kanyak, ano saan mo ako kuha, saan mo nga tagikuain. Ti kukuha ni Pedro, ket kukuha ni Pedro. Ti kukuha ni Juan, ket kukuha ni Juan. Amok day tama nung Nemy. Ngayon depende mati sitwasyon kunakmet. Baka day nga banag, ket masarakam iti langlangalang, ket mapidot mo, nga ti amom ket awameten tagtagikwa. Saan ka di rombeng laeng Manong Nemy nga tagikwa meten, no awan claim nga aking kukuha. Mabalimat ngin kay public service, no makapidot ka. Kasano nga rod no awan claim? Saan ka di nga sika nga nakapidot, no napidot mo man, awang ka di ti karbengam nga sika, iti agikut. May isa ka nagiging kanay nga dumdumngeg ka nagbuibuya ka na tinapinta sa programa Manong Nemy, dahil tigapunan o apay at tinarigagayak met. Tinakikonekta ken ka. Nag-friend request sa, kinaccept mo, babay ti messenger, dito yung rinugyak, ngayon ken ka, ti detalye, ti bakasalita. Nagyaman ti anos mo nga nangurnos, kani yun akong ti agyaman, iti anos mo mang tedbiyag, apan ang ibasam, dito yung pagkasalita. Tabarbaran ko nak no damat may bati nga adal, liwliwak at pagsarmingan tibiyag, kadagid ipatak na dumungeg kanagbuya. Kablawan kayo, tinaragsak ka nagasat nga aldaw yun, ita Nemars studio, sabi kumata sa nga padatay amin, nga sa lakniban ni Apo Diyos, kontra kadagid dakas ngagpanggip kada tayo. Sakit man, uno para tayo nga tao. Dagid ipatak at dumungeg kanagbuya, na imbag, kanaragsak nga daw tayo amin asa nga pada. Manong Nemy, kindawag nga ron ti pa nagkibinta. Tenta sublian, dagiti pasamak iti kalabes. Kat rogyan ko, nga isalaysa dito nga pakasalitaan, kasto yung mga rod Manong Nemy, nga nak rogyan ti amin. Kagap-gapok iti pagtrabahuak, iti construction Manong Nemy may sa apurman. Kada damet logan ko, kas may sa apurman Manong Nemy. Idi tabigla, nga dimteng tinapig sa abayakabak. Agad kabuta, ore no dalugan ko kat permit ti tudo na, medyo impaigid ko pa lang, tabag sardingak pa lang ti bayakabak. Hindi medyo agsardengin Manong Nemy, tuloy kong travel hindi makakita. Hindi may sa nga narukbus, nga algarubo, iti igid ti kalsada, nga adda. Tao, iti sirok na, nga nabasbasadan. Nagloko man iti awan na siguro, awan lang atan, ti sabali ka naglinungan dan, ako nagtinakam ko. May sa nga babae Manong Nemy, nga adar arakupan na, nga salsalakniman na. Sinardengak ida. Inlokat ko tirida, uno tawa, Manong Nemy ti kotse, kat pinagonya kita. Miss, Mrs., sino ka man, makan? Kasta unan sa labon. Ano na ta, asal-sal kubam? Manong Nemy masitig, dinuktak tirida, limugan, apo nakabasbasa nga talaga. Ano na asal-sal kubam? Anak ko, anak mo, kat nabasa na. Yung karigata nga saan nga mabasa. Taori mabasak. Basta sa lagi di mabasa anak ko. Mapaunayin. Apikanta ka din kasi nga lugar. Kanapin nga saan ka naglinong sigod. Oo, matasabali nga paglinungan dito eh. Manong Nemy malagip ko nga andasan ko na usar nga jacket iti likod. Inalak. Oh, suktam na tarawatem.
Tara ito, isulop mo ti anak mo. Mano nga bulan detan, nasuro ko may isang atawanan. Babae, babae. Ba't maturog? Pauna yun. Hindi, mas pala turog na. Yung talagang saan nga naslip Talagang sinilaktibang tanak mo. Kamayatan ang nagtatry tilugan ko Manong Nemy naman ang talyawag. Ganat nagad mo? Elsa. Tangarod na agad anak mo? Eden. Apay, tagano kayo. Apay, sa pagitulog ka. Nabulukan namin tayo minibus na nagluganan mi. Kat dito mga pasahero, nangalat at sa bali nga lugan. Siak. Barbarin ko no adda balbalit asidek ko nagdangnag pagkamunta. Nagpiksama tin tudo. Pagawidam ko naggapuok sa Jeng Isabela. Kat pagawidam, pagpanam nga rod. Adda ka bagyak di Lawag. Isot pangituldok ka. Uwan no mabalin. Isa kayo ni Edwin. Agyawanak Edwin. Agyawanak. Nangadot limabas nga lugan ng maawanti ng sardeng kaniyak. Kasta ka di. Kapig sa amin ito, doon na itay Sige, ipatuldong nga rin pangitulnodak kada kayo nga ginan. Barangay 2, Sampaloc, Lawag City, Manong Nemy, timpatuldo ni Elsa nga pangitulnogak kadakwada nga ginan. Baglagad din nagsardeng ti todo si Mirna at Manong Nemy, nagsindi ni Krisilaw, sardamen kinakti oras 6:30. Timpatuldo ni Elsa Manong Nemy no sa dino nga balay. Yan, kinuyog ko, nagtugtog da. May nga bakit Manong Nemy tinangilokat tirita. Ay, sino kayo itaya? Auntie, siya ni Elsa. Manipod Isabela. Dahil in-text ko kada kayo. Ay, siya kayo. Alalakit, sumrek kayo na, sumrek kayo. Dahil ito ti asawam. Ay, saan nanti? Isa tin nangilugan ka na kami. Naranaamit mo at kami tinapik sa nga todo. Kasi amat nanti. Panagbulok na jilugan mi. Nagsayat ka nga rodon barok na kasta. Siya ni Edwin na nana. Alakit, sumrek kayo pa ya. Ani na nakit gumanggan takwet pasapulan nagmasadya balay. Tanda naklatanda ito nga balay umay kong to sarong karan nida. Lakit tuwan na barok. Dati cellphone number mo, Elsa? Anda? Andi, alam nyo malang anak ko ne. Ay, dito ni Eden. Uwan nanti. Dito cellphone number ko. Agyaman na Edwin ha. Sige. Okay, bye. Umay ka to sarong karan. Agyaman ako kasta. Itadalan ko Manong Nemy nga agawid dito'y balay. Agsagsagawi siwa. Api nga ta. Kasla saan nga may kat. Itimugin ko. Itisirmatak ti pakabuklan ni Elsa. Kimampuso nga rupa Manong Nemy. No mabigas lang naliday dagiti matana nga madamit rimat na. Tinarumpi abibig na. No umisam nakaururus anapudaw dakitingipin na. Ti pamakina. Nagmayat Manong Nemy. Hindi makadano nagditibalay Manong Nemy inistoryak kini mamati na pasamat. Agi na. Sinardagam iti igid ti kalsada. Uwen mama, manipod Isabela ka no. Di mo met sinaludsod no, apay duduwada ti nag-travel. Napanangaro di ama di anak na. Diyak met sinaludsod. Kasla ara-ara pa apet nga balo mama. Kahit no balo, anak, kahit no sawan, kahit mo di balo, ngayon ti balasa nga virgin pa ilaeng. Ni mamamet. Di nga tamanin, Lili, ti dati panunod siyo. Speaking of Lili, isudetan na Ay, Edwin, adda kagaya man, nakita kita kotsem. Adi mo ko na yan nga. Umay ka manin mang paramanti. Lutom. Uwain. Dito yan. Ano rita?
ramanan ti templa ka nga agluto iti ti ana. Ito Kanya dito nga luto. Wow. Oras ang mga iba ka. Muklatan. Gabot na makita ng aramang. Mama. Paborito na ito ya. Ma. Sulatan sinak na ito. Inted ni Lili. Agyaman na kay Edwin. Tama gusto na kiti luto. Manong Nemy ni maminsan nakaskas dao. Dagiti babae. Puerto de los Buenos. Kapos siguro tinalaos sa panagkursunada dati lalaki kat isuda iti magtatimuti-mo. Ngayon jak man amo takasla nababa ti ba nagkita kadakwada. Sorry no kasto man ti prinsipyo. Ngayon ko nang anod kanyak ni mama. Alawan adak ditan. Ipakpakita ni Lili, iti pa nagayat na ka, babayan ti kasi nga aramidan na. Kayat mo kumara dya balo kas pagarigan ta dya nasara kami tilangalang ket balo. Mama, saan ka di nga ti puso ti mangsumbat? Kas daw ka Edwin. Kas kakaasya ka mang dagdagdag nga gasawa ka, namjagas na ka, damat na apukok nga iwanak dito Tadayuman nga rin dagit kakamsat mo, tapos na kumamat iliwan dagit apukok katakwada. Dududuatan nga, giyanag ka na ito ka balay. Masabol nga damot na nagtaray-taray ka naghibit ng obing. Bayan nyo, mama. Taipay kong instant data. Instant nga niya. Ada anak ni Elsa. Dan tinagan na. So, ibilang yun ng apo ko. Ay, Jack, kahit nagaywan na saan kong apo ko. Laglagipin na na. Ay, Jack, kahit nga iyawid mo tuloy na dyan nga Elsa. Dagay ka gina. Mama, nilili di kahit ko. Kayo pa yung tagpili. Nakaskas daw ka ngaming nga lalaki. Naggwapo ka. Nagpintas ti trabaho. Nagatudig di babae nga gumaw-gawawa ka. Kang runan na onin ni Lili. Ni Lili nga napintas. Naimas ti luto na. Siguro ito pa lang ang virgin. Takit din sub-sobra tinatay nga tao di kayat mo. Nga damong pa lang nakita. Ay Diyos Maria yun. Manong Nemy sakbay nga naturog ka indayaw ko tinted ni Elsa nga number Manong Nemy. Nagring sinong batan na. Sanda ito Siak ni Edwin. Edwin. Ano brayo? Napaturog ko dyan ako. Agay da kami. Iti may mesa silid. Iti anak ko siyempre. Hanap pala mabalintag sursolo. Mano ti kaduhay ta? Agbay misa dito ni auntie. Kinayat na nga rin ni auntie nga, iti tumawagak ni bagak nga. Pumayag dito ikat. Uwan ko na nasikod. Tapno dagat kaduha na. Abay nagawi, pimano ko dyan, Isabela. Nadasap sa pulik. Adun nga lugar tinapanak. Ngayon mamamatin. Awa na pulos ti kontak ko. Sino? Awan? Sino? Mabaling ka din nga mamuan. Edwin, nagyaman ka parang tulong mo kanyak. Abay nga nakatawag ka. Kasanon no? Ada dita ni Mrs. Awan pa asawak. Tapay met? Diyan mo. Baka sangko pa na sa pulan. Ngayon baka masapula kitan. Edwin, siya ka di nakamatem? Pagka masulak ka di kas pagkarigan, tanalab at preside akin ka. Tinugutan nga da anak ko. Siyempre na namayam nga da asawak. Iso nga salsalod-sudan nga ron niso ng sapsapulan. Tinagpukaw nga asawak. Nugasta, ada na sawam, ada na sawak. Ada na tagikwa kanya. Nagasaksakit nga rin tinapasamak. Bigla latang nagpukaw. Dandanin makatawan itan.
Basta, na kami tinapasamak. Nagpakahada ka nga. May isang security card, asawa. Mapanlakan o alang tisweldo na. Di ba't nagsusubling? Saan kumata na makontak iti cellphone na? Mabanag ang saludsod, kadagadipada ng sikyo. Naala na kanumatin ti sweldo na. Naglogan ka no ti tricycle. Ti amuda akit nagawi din. Yung saan kumat nga napasangpit. Mabanog ako ng mga sapsapol kang kuwana. Napanagon kadagadi aming amok nga papanan na. Ngayon ni Aniniwan kat. Jack matlain makita at asawa. At dapat ka din mangibaga nga. Inwalang dan. At dapat ka mangibaga nga. Na tayo ni Suna. Sa nga tamit. Baya Melsa. Tulungan ka mga sapul ken kuana. Babayan ti amin na pamuspusan. Iti social media. Nagpanawagan ka ti social media. Inaramid kon. Napanak pa yung kalag na dumang istasyon ti radyo. Telebisyon. Nakablatter pa yun. Kadag ti police station. Nadabited ko katakwada nga ladawan na. Ngayon awang pulos ti makaibaga. Awang pulos. Baka natayin ng peso? No. Saan nga mabalin, Edwin? Diyak mang pukawad tinamnamang agsublin tumadlahin ti asawa. Iba't patin ko isuna. No saan nga natay? Baka mat no, ada pakaigawidan na so nga saan nga agsubli ka na kayo. Kas kumatian niya. Baka mat no, ada niti sa baling ng babae. Ano ya? Awang ka din, tinangibaga ti kastakin ka? Nga posible, nga dasimurutan nga sa baling ng babae kat napandan ti adayo. Diyak mamating. Awan ti pagkurkuranga kiti asawa. Mamati akni pat patignat. Saan nga mabalin ti mangalit sa baling ng babae? No. Apay nga rin, naking gana ita. Dandanin makatawan ko na, ngawampay. Duwalayan ti posible mapasamak. Natayen, unusahan kadadan sa bali nga babae ti biyag na. Kabigatan na, Manong Nemy, siyempre kakmanin iti trabaho, being foreman iti may sa construction, nga italik kanyak ti contractor, nga engineer, kan architect, Manong Nemy. Sakbay, iti panagsardeng ti trabaho, sakbay tala 5, Manong Nemy, dinteng ni contractor. Hey, Edwin, kumusta? Ti trabaho? Awang problema, sir. Sir, boss ko naman napimindas ng sir. Boss, ang problema. Ano ti curriculum na ito, panakalpas na. Baka 1.5 months pa eh. Mabaya gamit ti finishing na sir. Naadot pa sikot-sikot na. Okay, ang problema. Ana. Dumala pa ganan siya tayo? Depende sir. Kung gusto mo, dito mo nagsisita iti materials. May pakat mo ti gusto. Nadalagi diba sita pagbingayan, di ba? Pang chicks. Lamat ni boss. Doon ti chicks yo. Ano mayat? Dapat ka di pa idamang kasi ka. Awan, boss. Sikaman ngamin. Awan piti, nadamag ko nga nobyam. Ano nga rin dita? Tayo mo kan laing mo. At dandun, boss. Ano kas pagarikan laing? Sikantot muna kang runa yung pangibaga kasi kantot mga anak ka na kami. Okay. Nagpainom Manong Nemy ti kontraktor sa anak yung minom. Gabuta, ranta ka mo pang pasyarin ni Elsa. Nasapa ka nagpakada Manong Nemy, kat napanag iti ayan de Elsa.
ni Elsa Manong Nemy tinangilokat itiri daw naka-sleeveless, naka-short. Ala, Jack, mga sika, Edwin. Pasensya kan, sumrek ka sukatan terwatek. Tapi ko mga sukatan pa lang. Kaya nakabado ka, naka-short ka met. Kamusta ni Eden? Ay, ti anak ko. Ayawanan ni auntie. Adak mo dito kusina. Jack, ranta nga agluto ita. Mabaling ka ding ilakanak. Bakit? Mangrabi ka dito eh? No, mabaling ko ha. Sige. Araman ang may tilutok. Thank you. Sino ka nga tatim imas? Tiluto mo no ni... Sino? Ni mama. Uy, adan samat mang preparaman tiluto na kang ka. Manong Nemy tinulong akisuna iti kusina. Numanang kita iti puon ti barukong na tinasipukil nga legs na Manong Nemy. Sanak kitain, umisem. Amom, anot na ganila kayo mo? Nalipatak sa paigid din. Numakita ka malipatak eh. William tinagan na. Kinandang tiladawan na. Agar ka mabitlag tinakit mga ala. Nagpakupyak ta ado eh. Inuray ko Manong Nemy dited na kanyak. Wow, bagay kayo. Nagguhapo tila kayo mo. Huwag nga rod. Nga maumitin. Kasto tila nga tilalaki nga talaga nga tatakawan. Ano nga tatakawan? Ada nang takaw kinila kayo mo. Niya? Nasa karag di babae sa nga ni? Nasa nga di natutuban ida. Napudnoon ay kanya. Kasano no ada na bilag nga babae. Nabilag nga niya. Nga napasurot na. And then, saan mo ito nga makapanong pa ni William, kaya kuha na, kapag siguro itid na amin nakasapulan na, nakasara ka di baknang no, powerful. Saan nga damit? Aman. Ay, aman, sabi ko mga rod. Baam ta, tulungan ka mang sapul kaya kuha na. Nagpanawagan ta. Edwin, apin nga may ka? Bakit mailiwak na ulit kang ka? Kas na ko na kang ka. Nalabat pressure kang ka, Elsa. Edwin, ada nagtagikuwakan nga. Sungarod, nakasaysayang. Nakaano pa nga namamukon, di babae, nakariknakit, ayat. Saan matgaya man nga nawaya? Ada matgaya man agtagikuha. Minamuuyong dito nga rik na eh. Nga habang nga ururayan pa lang, habang nga awang pa ni William, mabaling ka din. Nga siyak pa lang, timang mangsukat kang kuwana. Kas kari na karot nga masamag na ita. Agserbiak ka na kayo nga gina. Kas kasukat ni William. Mabaling ka di, Elsa. Manong Nemy na pang kusinublat ni Eden kini Antia Tina. Oya, baka no sa mo nga amot aguba sa Edwin. Aman na kayak. Adaman tagad ka anak ka kinabuba. Wow, nagpintas nga mabingo. Nalingan na sumao. Ada sa unang hindi mat mawawatan pa laeng. Baka mabayag to nga sakbeng agsao. Umisa, magkatawa. O, kita mo? Oo. Kitain na ka. Umisa. Oo. Hinag na ka ba yan? Wow, nagimas tagahag. Kasla mariknak, nana. Nga nagtawad kanyak dati ng ubing. Oo. Kano kas pagarikan taawanan ni William. No talaga nga saan nagsubling. Kabay na kabigbigan nga anak na ito eh. Kasi tagad nga talaga tiranta, may di ka anak ha, William. Kung nakarot kang kuha na, auntie. Auntie ko nakpayin, sorry ah. Kabayatan nga awang pala ni William, asawa na. Sak pala tagsirbing asawa na. Tapno ka iddaem. Kasta.
No anya ti kaililo ni Eden, ay di Eden, kaililo ni Elsa, kat isumot ti aramidem. Agad mabalin mong ipaideta, iti anak, ngim dia jay, ina, nga mabalin. Amok nga sa nga mabalin na gabot na, si asawa nga rin. At da limitasyon di amin. Alakit, agtulag ka nga nalaeng agtulag ka nga nalaeng ka ni Elsa. Dakay madlang tirumbeng agsarita. Manong Nemy di nga rabi nagsaritaan mi kini Elsa ti akin. Edwin, amangan met no, si kantulang ti kakasi? Siak ti kakasi? Mainlap ka unay kanyak. Aramidem ti amin obligasyon mo ti kasmay sa ama kin asawa. Kunam, suportaran na kami nga gina. Ited mo ti kasapulam mi nga gina. Tulungan nakpagidi nga sumrek ti trabaho. Umay ka sumarong ka dito eh. Aramidem ti amin obligasyon mo. Puwera lang, di pa nagkaidata. Kasanun no, napaot na panawen ti amin kat biglan to nagsulbri ni William. Di kakasikan to. Elsa, sana nga bale, no kastan tumanti mapasamak. Basta, habang nga awan, may pariknak ti panangipatag ko kada kayo nga gina. May pariknak kan makapagserbiyak kada kayo. Kasla sana ka mamati nga dakas kang kaalalaki, kasta. Nakitam ka niya nga awan ti sa bali. Tapno ramidem ti kasta, Edwin. Taapay. Narikat na ka di nga ayaten kas pagarikan. Datangarot ti kabutbuting ko eh. Kasanun no, maragrig tirik na ka. Kasanun no, mapasamak ka na ta. And then, kalat nga parang kanyak ti asawa ka. Duatan to ti marigatan. Isang saan talangin na rurugyan, Edwin. Sakba nga dumakal ti problema. Please. Imbes nga tulungan nak, baka kaproblema tanto. Alang arturumbe nga ramidek. Bikli ka na kon. Iwaksi mo ti mariknam nga ayat kanyak. Si kantulan ti kakaasi, may ramraman at tupay. No, adandun nakin ti anak ko. Si kantot mariingan ng amana. Si kantot awagan na iti papa. Kasanong dumteng tipod nung amana? Kasanong to? Idaw-dawat ng awanin ni William. No, diyak kahit kay daw-dawat ng awanin ti asawa, ti ama ti anak ko. Diyak kahit idaw-dawat nga natahit suna. Into nagsaludsod ti anak ko kahit kung ibaga kang kuha na nga saan nga sikat ti amana. Nga da sa bali nga amana. Nga nasken nga orayan mi. Kasunod ti kabayag mo nga guray. Samon tupat yan nga saan nga agsubli. Kasanun no, dakkel to ni Eden. Maabot to 85 years, 10 years, uno, at adupay nga tawan. Basta gurek. Ngam na mabandugak to nas pagarikan. Awan to ti maramit ko. Intun ka anong mabandug ka. Tsaka mo. Katsi ka. Intun ka anong na mabandug ka. Nga mangipatag ka na kaming ingina. Nga awang ba't may panamnamak yan ka. Tsak tumpulos mabandog. Sakto la sumardeng. No kas pagarikan ta, biglan to nga sumangbay kada kayo nga subli ni William. Kasi ti panangipatag ko kada kayo nga gina. Elsa. Manong Nemy, inaramid ko nga rootcast nagtulagan mi ni Elsa. Tinulunga kasi marti trabaho,
Agtrabaho ko Manong Nemy, panawan na, ti anak na, nga ni auntie na, nga tina iti mga iwan, sa agawid iti malem Manong Nemy, no gapo ko nga ti trabaho, sakbayang agawid dak, dumagasak iti ayanda. Sadya payan nga mangrabi. Ubaik to kargayan ni Eden, Manong Nemy, pariknak, ti bara, kanirut ti arakop ti maysa nga ama. Nakasasidag kanya ti ubing Manong Nemy. Kat maragragsakan met ni Elsa, tamuna naragsak ti anak na. Kat no agawidak dito'y balay, Manong Nemy, siyempre kang kanayon nak nga ungtan, Manong Nemy ni mama, bagtit ka nga lalaki. Mama, o saan ka niya bagtit ka nga lalaki? Ipatpatig ko na kita ginamama. Ngem, saan nakamad ng ipatpatig ni Elsa? Pagkunan nyo masaan? Hindi pala asawa na tururayan na. Sa anak to sumarating mama. Jesus apo, iho, mga asawa kan. Lumakay kan. Baka mabanog to ni Lili. Awan to, tipadiguna nga na imas nga luto na nga sidan. O, nabaikpikit din na nga sa angimay nang Ted. Amuna nga da sa bali nga pangpanganam. Banyulat tayo na mama. Anang nga rutirong bang itang aramidak? Isardin ko di mamagbagaking ka? Tatakkel ka, natanggit di olam, bahala ka ni tibiyag mo. Ma, nagyaman na kiti pamang-bagayo. Ngayon madabukod ko panggandeng. Aramidak ti amin, pakaragsakak ti amin. Bahala ka. Manong Nemy, adda gidi gondaway no kasta nga bakasyon, agkukuyog kami. Siak, ni Elsa, ni Eden, Manong Nemy, nga nakalalayan, nga tumaray, amunang tagsao, amunang ngawagan ng iti papa. Agramo maten kini Auntie Tina, Manong Nemy, mapangkamag mo, nag-shopping, paspasya, mapangkami ti beach, hoy. Hado. Kadno adda gidi gondaway mi agsarita kini Elsa. Edwin. Ni manin William ti malagip mo. Awan ti gondaway nga malipatak. Oray no, nag-uubrak. Agduanton nga tawen. Wen. Baka saan tayo mapupuutan, agtalo nga tawen. Baka agbasan to ni Eden. Kasano nga kabayag na? Sakbay agsubli. Dolaeng ulitak, Elsa, dolaeng ti posible na pasamat. Natayen? Bueno, adan sa bali ng pamilya na. Baka dapat iti anak na. Iti dahi nga babae. Agsangit at no dahi nga paset ni Pacheck. Awan tinagkurkurangak kayong kuha na. Nagbalila ka na pudno ken ni William Edwin. Anak mabait sa pulin na kaniya. Kuwan mo kabugat ha. Agtalin na edak lang at plain mother. Gabo siguro ta. May salang iso ng sikyo. Nakakitan di babae baknang nga napintas mo. Isang simurutan na. Sana nga natungpal ti karina. At dadig di kasta nga lalaki. Kung naman lang napudno, yung samad gayam. Alisto na masurisok. Ngem siya, Elsa. Napudnuhak nga gayan. Kas pamaniknik. At dalang aro na nagtakik ko ha. Ngem api nga alukuyok palantrik na. Gabuti ba't patid ka onay-onay. Nakasagana ka mang tid kang katiragsak. Ngayon paano kang kati asawam? Agyaman na kay Edwin. Agyaman na. Nakiktutak Manong Nemy di arakupin na ni Elsa. Iti umuna agundaway nga arakupin na. Binalas kumit deta nga arakop iti nairot.
Idiyangad na Manong Nemy ti rupa na kasla mawawad na bibig na. Kasla kayat ko ang akan. Inyasadag ko ti rupa na. Idi asadegan Manong Nemy ti bibig na inlisi na. Edwin, come on. Sama na parigatan direk na. Kasapulam. Mailiw ka sa kadi. No. Di nagsulisugin, Edwin. Gaputalisto ka masulisog. Ipatanak. Sikat imarakop ka niya ka. Sige. Gawid ka. Umiyan ako. Saan? Nagawid ka. Awan titulag mo umiyang ka. Tanumiyang ka, delikado. Apay. No, umiyanak, agkarayam ka. Edwin, please. Intun ka, ano nga rad? Intun awanin tinamnamak. Barbareng. Agawit ang arating and I love you. Manong Nemy, awanin ti bibiyang ni mama kanyak na bayagan sa anak inungtan, kinsinermunan. Nabayag matan Manong Nemy nga saan ko nga nakita ni Lily. Saan nga napuputan ti panaway, Manong. Naglaing nga nagsao Manong Nemy ni Eden. Gabuta. Ne, upatin ti tawin na. Edwin, Elsa. Apa yan? Umisam ka? Manong nga tawin? Kurt? May sako na midi, dua, talo. May talo nga tawin. Ada ka di palang namnamang agsublita sawam? Mayat ka din ko nak? Nga niya. Nagkasawatan. Sa anak mat mabaling e kasal. Pagbalin ng talatang nga na tayo ti asawam. E kasaro na si bibiyag. Di aglibin ta. E kasano na biglan tong agsubli. Saan mo panunutin ti panagsubli na. Basta saan mo nga parigatan tirik na Melsa. Amok nga ipatpatig na kitan. Kadipatpatig ka matunay-unay. Iso mo, Edwin, no. Papagayam, adang at pasama ka nga feelings. Iti dahito agundaway, dahito amuen, papagayam. No sa dito pagtungpalan at pagkasalitaan ni Edwin, kunana iti damo nga no, haamo kakukwa, kat adag tagikwa, di mo tagikwaen. Sa dino nga talagang ti ayan ti asawa ni Elsa. It's na tayo ngatan, wano adan sa balya pamilya na. Papagayam, ito itultuloy nga iba sa ti pagkasalitaan ni Edwin. Papagayam, may tapos nga sakit saan kayo na nga matiktikan, intay dituloy nga iba sa ti istorya, wano pagkasalitaan ni Edwin. Manong Nemy ididamo ket talagang agkadkad paylaeng ni Elsa. Ngem ka po siguro, tanariknanan ti bara dagiti bibig ko. Kanariknanan ti aprus, bara ken lamuyot ti dakulap ko. Nga nayaprus, kadagiti mailiwan nga masela na paset ti bagina. Siya sino kuma, isunat at no, di nasahan na nga, iten, kinitulok Manong Nemy. No, pa'y kamukuna na pa'y layang ibagbaga kanya, no, Edwin, no, si bibiyag ti asawa, dakis na ito, si bibiyag ti asawa. Elsa, imulam iti panunot mo na tayo ti asawa. May sakan nga bahalo, kasapulan tangagpadpada, come on. Madamdama pa'y Manong Nemy, awanan ti mangig ko abalikas kadagiti bibig na. Saanin nga sumupiat Manong Nemy, gabot amarik nakon ti irot ti balas dagiti arakop ko kenkuana. Na irot ti arakop ng Siak Manong Nemy. Madlaw anabayagan nga mawaw for how many years Manong Nemy. Mawaw
Takuna na idin si. Awan ni maramit ko nakastim na talaga tinekari Edwin. Kasapulak. I need this. And I love you, Edwin. I love you. Inaramid ko met Manong Nemy ti pamuspusan tapno ibagahan to nga nalaingak ngem ni William. Uwan, tanarigat mo ibaganan to nga nalalaing madlat asawa na kan baka no nalalaing baka iso at talaga itultuloy na nga sa pulit. So nga naramid ko ti amin Manong Nemy tapno ibaganan to nga nalalaing. Amin na Manong Nemy nga mabalin nga paka arunan tirik na nakulding ko, nakureng-reng ko, naagkakon. Naging ganang ngikon Manong Nemy ti ko na. Oh, Edwin, you're great. Nalalaing ka, Edwin. Oh. Nangikon Manong Nemy ti resulta ti amin. Adaan Manong Nemy ti gagar ko. Tapos di kasta ka nagpadpada kami nga mang tukno ti kakatuwa na paset ti langit. Hindi mangig ko nga talaga nga nalalay nga ng isu ti asawa na dati. Ti may kaduwang imbaga na Manong Nemy nagagagatak kano ng isu ng ni William nga asawa. Nagagagatak nagpeso ko nak agsipod. Taarik ko dagdadamo naman pa dumatan di babae nga inaramat ko iti makon ko na nga one night stand. Ni Elsa Manong Nemy mariknak ti ayat. Ada ayat nga naibodi ka dagiti arakop ka nagekuken ko na. Kat mariknak med nga ada ayat Manong Nemy ka dagiti bales ti agek kan arakop ko. Agpadpada kami nga pimpinateg. Sa amin nga pinanunot Manong Nemy nga si asawa. Ti pinanunot may agpadpada. Natayan ti asawa na. Nagdan na kami nga rodo na kasagasawa Manong Nemy kay ni Elsa. Madadag iti kundaway. Nuawagan nak ni Eden iti papa. Anak, tito ko nam. Apay ko mga tito kat papang ko iso na. Di namin papa. Oh, hamon na isuro pa iti anak ta. Edwin, kahit kung ibaga kang kuha na tipot no. Itatanagonos pala ti panunot na. Tapno, analisto na nga sagap-sapen ti kinapod no. Tanya tirandam nga rod. Kahit mong paginaduwen tirik namin. Nga pa siya na nga sanggay nga sa tipod nung amana. Andit siya na salitaan niyo, mama, papa. Edwin, please. Mabalin? Okay. Eden, anak. Papalat at awag mo kanyak. Ano man pa isang saktipod nung amam. Kasi na ko ang padpada kay kini grandma. Sino grandma? Tiyawawagan niyo ti auntie. Ano ti bagbagana? Tungtong palanak ni auntie. Edwin. Nakayat ko yung kastat iba ipasigap-sip iti panunod ni Eden. Ano nga talaga tipad no, mama? Masakit yung ulok ng mga panunot. Anak, kastoy din ka, ma? Tapno maawatam. Ada sa bali nga, papang mo. Siya din na yan na. Apisan ko nga makikita. Awang pa ngamin iti nakam mo, iti nagpukaw iso na. Missing. Nagururay ta. Gabot ta santo matan nga mauray. Nagayatak mo tang ginitito mga Edwin. Isang kasto eh. Agdaden natin nga talo. Kadawa tayo na auntie, ni grandmam. Kanganon to nga ron nga agsubliti gusto nga papang ko, mama. Dapat sante nga mo. Iso nga kayat mi nga ibagakeng ka, ano kas pagaring ganda, dumting to, ang agsubli, saan kantong mas daw, naawagan na kati anak. Sana ibagakeng ka, nga iso na tipod no nga, amam, ewan ka hem. Diyan ka di pa intad kang ka? Ti picture na?
Awang pa ngamin dito mo keng kuha na eh. Mabiglang harad. Itad ko keng picture ni tipod nung amam. Kasta nga rin tinaramid ni Elsa Manong Nemy talagang kayat na ipasagapsep iti ubing na sana siya tipod nung amana. Nga adda amana apod mo. Tito ka di mama. Wow, naggwapo. Ngim, gugwapo lahat ni papang ko. Sino papang mo? Ni papa ni Edwin. Ngim, gwapo daw nga agpadpada. Ore gwapo ni papang mo nga no. Imawanin. Natay isunan. Edwin, please. Ano nga talaga tipod no, mama? Dito mo na tayo no saan. Ngayon para kanyak si bibiyag pilain. Sakto lang mamatin o. Makita kong di bangkay na. Kasi anong ti kapayak na nabayagan? Taluop patan nga tawin. 5 ton. Nagbasa kanton. Kinder kanton. Naanos ni auntie. Ni grandmam. Nga mangitultulog kang gati eskwela. Nagtrabaho kamit ka ni papang mo. Kinitito mo Edwin. Sige, mama. Ngayon, awagak lang tayo na ti papang Papang ko na ito eh. I love you, papa. I love you to anak. Ore man no amumita nga sa nga siyak tipod nung amam. Ngayon, paanak mo, tibagim, impaamak mo, tibagim. Gabot talaga yung patpatig ka. Ay, kore ka. Abay. Kasanon no, aganak ni mama. Adantun sa bali nga, anak ng ading ko, kit si kanton tipod nung papang na. Baka anak to nga kayat. Kayat kalat ta. Imjak mo na mo kini mamang mo. Nuapaging gana, takit amot pa lang ading mo. Lalaing lang namin na papa. Nalaingak met. Nalaingak anong yung tipod nung amam. Kunana, shh. Dalay bagbakam ka na ito, ubig. Manong Nemy at dadikitigon daway nga masukalak ni Elsa ang sensandain. Oh, sweetheart. Apay? Nga tama ni William, malagip mo, adak lang arod dito rin, apiso, malaglagip mo. Diyan nga arod mautob nga panunutin, Edwin. Diyan ka mo nakagurak kuno saan ti asawa. Abay nasigam ang kaguram ko ma. Kagurak, no agpapeso man nga dan sa bali nga babae ti biyak na. Sa nga din nga rumbeng laing nga kagurak iso na. Imagine, nagda kami nga kina. Pagkatapos, simunot mo na nakidan na ita ti sa bali nga babae at daanin ti sa bali nga pamilya. Nagsakit. Nasakit dito nga partay na. Samo nga min panunutin na. Nga sa bali nga babae ti biyag na. Ano ko ti panunutin? Panunutin, imulam ti panunut mo nga natahin sunod. Nung natahin, siyempre malading itanak tanatahin ti asawa sa nga bali. At daakmet, sang kay babayaan ka ni Edwin. Masalusod ko man, Elsa. Api nga, napahot man ti panagdandin nata. Di ka malanang sikog, maugak ka di. Edwin, buwan kong kontrol ka. Ibagam ko matipot to. Sorry, hindi magkukontrol lang. Tapay. Dakdakkel man na problema no danak mo kanyak. Ta aming lang panunutan ngamin ti problema. Kasan no, bigla nga dumteng ni William. Kasan. Tanong kas pagarigan, dumteng suna. Kahit napanagnagam nga sa bali nga pamilya na, kayat mo ka di pala nga awatin ni Suna? Edwin, abing saan ka sumungbat? No agpakita bigla ni William, tapno lang kahit na makita ti anak yo. Nga saan nga sikat kahit na makita. Tadagay mo sa baling asawa na,
nga dapahin anak na. Kaya't mo ka di pa ilang isuna. Saan nga dito sa lutsud eh. Anak ko mati sa lutsud. No kaya't na tagsubli ka na kami. Kat panawan natin may kadwa pamilya na. Dadyat isong bata. Kaya't mo ka di. Nga panawan natin pamilya na may kadwa kat tagsubli ka na kayo. Saan ka di nga dito nga pasit na ti kaguram ako na. Nga daka lang arodan at daka yung akina. Apay nga nangalapalit sa bali. Apay napampalang iti sa bali nga babae. Saan ka di nga nasakit para kang gadeta. Nga nakasagana pa ilang umawat kang kuhana iti likodan ti amin. Diyan mo na niya tirumbing nga panunutik kasi nga sitwasyon. At apay ka din nagitigong daway nga kaya't kung nga patsyen nga natayan tapos no awanin ti problema. Ang panunutik nga natahin kasano nga ro din no sa ampay nga natahin. Kung nakbat lang ardagos idinakim ko. Manong Nemy mamanumot ka di akas tati mapasamak. Nga mamulmuling lang isuna kat pagsalitaan mi deta nga banag. Napapaot mo't lang Manong Nemy aggaraw kami, agbiag kami nga agasawa. Narasak kami nga grubuhat nga mapanagtrabaho nga agpadpada Manong Nemy. Kat naragsak mo't ni Eden Manong Nemy nga palubos ka na kami kat mapantumet kuyuken ni Auntie Yatina isuna nga mapaniti eskwela na. Manong Nemy. Grade 1, kinder, grade 1, aging grade 2 ni Eden. Manong natawin. Manong Nemy. Irita, nag-ring ti cellphone ko, iti may sa nga malem, nga kadak, iti project site. Intutulot ko iti kinapuruman ko Manong Nemy, kadag iti project, iti kontraktor nga kaduwak. Ni Elsa Manong Nemy, iti tumawtawag kanya. Sinong batak? Hello, sweetheart? Hello. Edwin? Oh, abay. Dimtengan, ti pagbutbut ka, kamapasamak. Pagbutbut nga, kamapasamak, abay, anya? Dati bawag kanya. Saan nga nakapumbok ti number na. Sinusot ko na sino yun. Ibaga na din iso ni William. Anya. Si bibiyag ni William. Si bibiyag ti asawa. Si bibiyag ti ama ti anak ko, Edwin. Dinamag nun sa dinutayan ko. Imsan kong imbaga. Tawag na tawag. Sa dinukanatayan niya. Kada ka no dito tilawag. Tada lang imbaga keng kuha na sa Isabela ngayon maayat dito tilawag. Ngayon dinaamo no sa dinuapas sa tilawag. So ang salsalod-sudin na. Edwin, nanya talamidan ta. Edwin, dahito hindi ko nakang ka problema. Edwin, adan tagtagikuha kanyak. Kasano nga rutitan? Papagayam, si bibiyag gayam ni William. Anang atat napasama ka pa nga nagpukaw for how many years? Isundo tinumbeng amuan tayo papagayam. Ken, anyang atat mapasama? Maka magsinubya na nga tayo kita kasawang Elsa ken William. Ikasano nga rin Edwin. Piman pa nga Edwin. Nagikuan na ngamin sana nga kukwa. Itatatanda di aking kukuan. May gawid na kata? Yan ito ituloy papagayam kinamuan sa din pagkibusan natin pagkasalitaan ni Edwin. Antes de papagayam tayo ituloy nga ibasa natin pagkasalitaan
Ni pagayam tayo nga Edwin, ket amuan tayo no kasano nga masolbar, masolusyonan ti problema. Uwan Manong Nemy dimtengen tinamnamaen ni Elsa mapasamak ti pa nagproblema. Ket Siak, kasalamarik na ti sakit ken sa Manong Nemy. No kas pagarigan ta, ket dawen to ni William iti pa nagsubli na kadagiti akina. Ket Siak, adan to nga tabilag ko ang mangigawid kadakwada. Ket ni Elsa no ibaganan to nga sanan nga ipatpatig ni William ket siya konti patpatig na. Kasano ni Aden, ipatpatig nakmet nga ama, nga madadtan ti pudno nga ama na. Nga adda nga iso, ti adda karbengan na. Tinawagak ni Elsa. Nalipatak ng baga. Ngayon busy. Iso dangatan ka ni William nagsasalita. Tinawagak manin sa anin nga busy, simong bat. Edwin, mabading itpuror mo kanya ti number ni William. Taapay. Arat na o din nagsalita nyo. Agpagpakaasi kanya. Nga ibagak no sa dinot pakasaraka kadakwada nga kina. Imbagak pa yun kang kuha ng adan asawak. Ket, nunaskan ka no. Nga masudag iti abogado kat aramidan na. Ha? Edwin, iso ti legal nga asawak. Kat iti korte. Ano tinamnamaan, nukas pagarigan ta, agsak lang isuna. Ipuror mo kanya, tinumber ni William, tadakam tagsalita. Dakay tagsalita. Saan nga din rubeng ang dahak? Isad ko tiyal daw, 1 oras, nga kaparag sa salita tayo nga talo. Tawan sa bali nga mga ayos, ti problema no sa amin lang na tayo. Edwin, I love you. I love you more, Elsa. Saan ko naiete ni William? Sikan ti patpatek ko. Amok, mamatiak. Diyak kahit nagsubligan ko, ana. Kahit ko nagtalinaid keng ka. Nalalayin ka, ginadungnungok kaya misuna. Kung naman hindi ta, aman. Hindi forward na Manong Nemy number, tinawagak. Sinong bata na? William? Uwan Siak, sika. Sa dinutayan mo. Ano ko magbibiyang mo no sa dinutayan ko? Sino ka? Diyan ka mo no, anat ibagakan ka no, sa sinuak. Mabalingo ako na yun, Siak, ti may kaduwang asawa ni Elsa. Anya, tarantado ka? Pag ko na matarantado ako. Abi nga sawayam ti asawak. Sa dinong amin tinapnapan ng awang bibiyang mo. William, saan na ka nakayat ni Elsa? Manon nga tawin nga pinanawa midang nga kina. Siyak daw awagan ni Eden iti papa. Siyak tayatin ni Elsa. Saan na kan nga kayat? Saan kan nga subsubli katakwada? Tarantado ka niya. Abi nga saan nakagsubli kat kukwak dagiti akina. Abi nakabidpidotam katakwada. Tapno ibagam nga kukwa mi daw no tagikuwa mi da. Ang ko ibaga kukwa ida. Abi nga tagikuwa. Mabaling ka din nga, agsasarita tanga talo. Dakam lang agasawa tagsarita. Agdandan na kami agasawa kini Elsa. Manon nga tawin. Kurang na lang nga danak ko ten kang kwak. At ako mamatan putot ko keng kuwana. Pwede kang runaan na. Panunutin, William. Manon nga tawin nga binaybay amida. Sa saan na ka nakakayat pa ni Elsa. Dinakan pagan ano.
Manong Nemy, nagawid ak dito balay nga mariribukan sa anak nga nagawid sa jay ayan, Manong Nemy ni Elsa. Ay, tamang pa eh. Milagro. Siguro kada problema yung kada jay live-in partner mo. Una jay babaeng tagtag ko nga sa amumot nga kukwa. Mama, kamusta kayo? Kasto ya. Pinanawan ti anak ko for how many years? Kinadananan ti babae nga napatpatig di babae nga ti inana. Nimot mama. Sumasarong ka madigdi kakapsat ko dito ya. Takas lang saan, ibagbagas lang kapimpiman kayo. Naka di problema nga rod, no aping may ka dito eh. May iliwak ka na kayo mama. Ken padasak man ti human ka na kayo ti problema. Oo, makikita ka na ti problema. Jesus saya. Ngayon nangarapikan. Sampay mama, bisinak nga ron. Ngor ka nga ron, tamang loto ak ti sidain ta. Ada, sidak na daw nga soklat at sidak pangrabin ko nak kumang madakawet. Kumusta mo ni Lily? Speaking of Lily, dito na, nalasin na siguro dyan kutsem. Iso nga muna nga daka. Hi, Lily. Hi, Edwin. Kumusta mo? Nilakay mo, kan kiti anak yun. Bahay lang at nadasawanan. Kapag hindi ka mag-asawa. Manay na yun ang titawid mo. Uy, yun nakang amang siya ka. Anong ordeta? Amok na daka. Baka mailiw ka tilutok. Abag isunay. Baka saan ka penangan. Baka kaya mo't panggilang lang ata kami kini mama. Mambalin ka di. Itapay lang ijayam kanyak deta. No saan ka penangan? Anak penangan. O sige, manganta yun. Gasangon ta ni Lily. Manong Nemy kasla sa ampay nga nanayunan titawan ni Lily. Numan ang kitaek. Numan ang makita nakmat ni mama Manong Nemy kakit-kitaek ni Lily. Oy, mangangkan. Di ka mat mabisin na ya. Kasla di mo imasin ti kasi dahil apay na imas ka di tiluto ni Elsa, ha? Ni mat mama. Asin na imas ti luto na kada kami? Nemi-imas ka. Oh? Nagpapaso. Tiluto ni Elsa kasla tay gagangayen. Kasla ipang-imagine ko kasla sorry no, pakabasulag dyan pa ng ibagak nga kasla reheat. Ay na, kaya maawatak tiket mo sa Edwin. Ti pang-imagine ti luto ni Elsa kat kasla reheat. Gabot ha, aday imun una ng raman. Kitsi ka, gabot na nakalabanan, nirehit, simublat kalaeng. Oo, hanggang katakas ta. Lamot ni mama, pabay-sumot, di nga men, Lily. Nakakatawa mo. Nana, nagpapay-sumot, di ba? Tilutom, damo nga luto, kaluto, kaidasar. Di luto ni Elsa, naluto idin, adan ng raman. Katgapot adda mabisin, na irihit. Iso nga rihit laeng ti maram-ramanam kini Elsa, loko. Nimot mamagit talaga, met. E di malpas kami nga nangan Manong Nemy niya galing sa cellphone ko. Ni Elsa ti tumawtawag. Edwin, aping hindi ka nagawid dito eh. Tayan mo, unod na ka pala ta pagtrabaham. Ado overtime yo, agi-inom kayo. Nagawid agdo ti balay. May liwak kini mama. Ano nga, tagsalitaan nyo kini William? Tawag lahat ha. Patpatay pa rin sa cellphone ko. Awan ti amok ng ibagakin ko na. Baliwa ka kasarita. Sa ito iset, noon niya oras kay lugar. Di pagsasalitaan tayo. Sa aming bagbaga nga dito, ayan mo. Okay? Isak ti maka mo. Anya kami ti pagsasalitaan, ti kas pagkarikan. Umuna, amuem no apay nga nagpukaw. Kat no kas pagkarikan ta, adda sa bali nga pamilya na, makamukanton nga desisyon.
No sinupilyam ka na kami. No agsubli kas pagarigan ka. Wano saan, mayat mo tilaeng anak nati, Clement na, nga bigbigan na ken, bigbigan ni Edwin. Awan no ti problema. Ni anti ko na nga rod, maabak ta kanulat ta, gabot legal nga asawak ni William, awang kano tilaban ta, no may korte ti amin. At dalaban ta, katapay, dinat inpaay ti pagrebengan na katakay for how many years? Bali, pinanawan na kayo. Kat no ibaga nga rod, ibaga na kayo tataksulnit. Basta, kasaritak ni William, isat ko ti amin. Kat makapagsasarita tayo nga talo. Sana nga imiyan iti yan del sa day nga nabi Manong Nemy miyanak dito balaying kabot na mailiw ko dito bugot ko a kwarto. Tinawagak ni William Manong Nemy kasi mong bat nga dagos. O ana, anti bagam, aggaagaw. Pare, hanak nga aggaagaw. Ano nga saan? Si asawa? Inagaw mo kanya? Saan galing nga balin William nga awan tanyaman nga pungtot, itirik nam. Tap na nikas nakit makapagsasarita tayo nga nasiyaan. Di kagpungtot, di mo bagang agagawak, mabaling ka di. Sa dinungamin ti ayan ti asawak. Sa dinungamin ti ayan nyo ita. Mangisata kiti lugar ang pagsasaritaan tayo. Ngayon kayat ko, nga agtanang ka. Saan ka basta agpungtot, wadaman ka pungtot mo. Taon ti rumbeng awan-awan ti sabaling agpungtot no saan nga ni Elsa. Depende di sitwasyon. Mabalin? Sige. Basta nyaman ti kukwak. Wan. Kustan tuman ti managan na. Bahala ka. May sa Manong Nemy na ulimak nga restaurant itimbagak na lugar. Nagkuyog kami kini Elsa Manong Nemy. Pinada kami nito nga restaurant. Kasla mabutbuting ni Elsa. Ano mat kabuting mo? Baka no. Sa dito tayo dasawang. Dejay. Adati suli. Samad gana nga gumesa. Abi nga takadwa na. Saan nga tinungpal titulang? Saan ta nagpatuloy pa? Ngayon nakita na akong timakder umayin ito. Elsa! Apay nga silasan nyo nga ituloy ti amin. Nagtutulagan tayo sa sarita tayo, di ba? William, tinagtulagan tayo awan kaduam. Apay adda kaduam. Abogado na kaduak. Abogado? Awan titulag amang tugot kat abogado. Tapos nagkasakit malpasin di amin. Tapos nisot mangilawlawag ka na kayo. Nga sa nga rumpeng ti panagdenden nayo. Gapot na may balin kayo ng isak lang. Manong Nemy, si igamlat ta kanyak ni Elsa. Igagaman na tatitakyag ko Manong Nemy. Idigandaten ni William, tumasadag ng mga rakop kang kuwana, naglingad kanyak. Abi kang lingad ka. William, iti kapautan ti amin. Kan kabuti pa ng baybayam ka na kami. Pawanin ti marik na kayat kan ka. Sige, saan ko pilitin? Saan ka pilitin? Hindi mo kahit makinarakop kanyak. Manong Nemy, masadag kami, tilamisaan, narantang pagkasasaritaan mi. Niyam amuna kanya, kada kami ti abogado na. Ay, kasi ano na ti may kailat na makapagsasalita tayo. Inasidgan na ni William, nagpatuloy ti problema na, kata, kagabat ka kasapulak ti kliyente, kata, imanugot ako. Order tayo, uminom tayo, makan tayo. Saanan nga naskan pa eh. Attorney, pagkasaritaan to ti amin. Di kukuha ni William. Ngayon sa dinutihan na. Hindi kasapulan digiti akin na isuna. Dahil iti saludsudam kini William, noan niya tilawlawag, mailawlawag na.
Ni Elsa Manong Nemy tinagtimek ket kunana. Apay nga pinanawan na kami. Sa dinutinap na panam. Anya tinaramid mo. Sinapul kat adu nga tawen. Adu ko naktanasuro kami sa nga tawen nga nagururayak. Nagpanawagan na adu nga pamuspusan tap nulaing ada pa kaamok na sa dinutayan mo. Nga magabutas sana kung nga makauray. Tati amok kadatay kan. At damat may isang lalaking magpatpatag ka na kami. Nga iso tinariingan ti anak ko ng ama. Ni Edwin. Nga iso itan ti patpatig ko. Nanyat na pasamak ka. Apay nagpukaw ka ti adong atawan. Dito'y matan Manong Nemy ngayon lawlawag ni William Tisaid na. Nakastoy Manong Nemy di balikas na. Pakawanan na, Elsa. Pakawanan na kuma. Sampulos ang nagbali ti pusok. Nga nakayat keng ka. Ano kasunod pa nang ipatig ko, hindi mas paitagabot adun di kita nagkurangak kada kayo. Diyan mo no, kasunong ibagak. Nga di pa nagpakadak keng ka, nga mapangkualan ti sweldo. Idi maalakon. Kaslakla, nasansil mo. Nasansil mo? Kahit mo sawan, nayaw awang ka nga di mo amot pagawidam. Nakaim-imposible atorne. Ala ituloy mo agsa o ti asawam, Elsa. Nasansil mo sinansil mo nak ti may isa nga babae. Kung nagtupay, insukat nak ti sa pali nga babae. Hagtal na ka pa ilang, misis. Gusto ti ko nak atorne. At sa pali nga pamilya na, binabayan na kami nga gina. At simurutan na sa bali nga babae. Insukat na kami sa bali nga babae. Tala ka pa lang, misis. Misis, tala ka lang. Elsa, please. Agtala ka pa lang, okay? Urayan ta nga, ituloy ni William di amin. Sige, William, ituloy mo. Inya dayuna. Imagine, impanak iti Visayas. Sino dahi nga babae? Nabayagan nga klas kanya. Empleyada iti bangko, gagurkwartya. Plinano na siguro ti amin. Kaslada, adda impaangot na kanyak. Nga basta latan, agtungtong palak ti kayat na. Nagpa-Manila kami. Naglugan kami ti aeroplano. Di manong kami sa Visayas, di Samar. Sadyay. Basta lang nagtungtong palak yan ko na. Nagdan na kami. Ay-ayatan na. Kahit inayat mo, Mat. Saan ko inayat? Mabalin siguro. Nga mabalin ti bilag na. Noan yaman ti paamo na kaniyak. Basta lang nagtungtong palak yan ko. Aging kaya, timteng ti panawen nga, maamiris ko, nga saan ang rumbeng teraramidik. Isupalit pa nakalakip ko kada kayo. At nadigitigon na away nga kahit ko naglibas. Arig na, binalod na, ni Gemma, iti ado nga tawen. Nagnayan kami, di may isa napintas nga balay. Adda mabalinda. Mabalinda? Kaso na, adda mabalinda, kat empleyado lang ti bangko. Nadaan iti muno ng asawa. Adda mabalinda ng nabalo. Iti nabalo, nagsubli dito lawag. Takayat na nga. Agsublimat lang ti dati. Nga kasasaad na nga simple.
pinanawan na, tinapanawan na kinabaknang ti asawa ng Jibisayas, di Samar. Gabot siguro ta kasapulan na ti may kaduang asawa siya akong tinakruso ng daan na. Saan ko may kasali sura, gabotan mo na nga si asawa. Ador, ti gundaway nga kahit ko taglipas. Kapi ka sa mo malan, pamuspusan ti tatawag mo kanyak. Sarak pa, pulos nagsukat ti SIM card. Awang pulos ti gundaway ko. Kasanong nga rin nakasubli ka dito eh? Gabas si papalubusan kanyak. Tilang bagik ti magunod na. Ngayon ti pusok din na pulos na ala. Gapata ulit-ulit kang kuha ng saan ko akayat. Saan ko ayaten, gapata sikat, ibatbatek ko. Da kayo nga giginat, ibatbatek ko. Yung nga nagpagpakasyak kang kuha ng away-awayaan na kun, pagawidan na kun, palubusan na kun. Tapos hindi ka sa tagat masulnit, akong dagitado ka nagkurangag ka na kayo, Elsa. Mamati ka kumakaniyak. Nakidanak man ti sa bali nga babae ng saan kong inayat. Sika di batbatay ko. Ibatbatay kayo nga gina. Nangaskin nga pa rin ito magiging sa kuha ng katarabidak. Maawat na klaeng kan mapakawan na klaeng. Manong Nemy, nagsangit ni William kahit naisusurot ni Elsa nagsangit. Kahit gabuta maawatak ti sitwasyon, Manong Nemy, naiboyo akmet. Hindi nagkirpa ti anong sangit, nagsaot ti abogado. O, nalawag ka din kata kayo ti amin na naroon na kang kay Elsa. Itulit agad pala nga ipangato ti kaso kas pagarikan lang. Mamati ka ka dito, explanation ti asawam, Elsa. Attorney, sa susud ko, maawatam ka di. Mamati ka di. Sakto lang mamati. Inton makita kan makasarita. Dahil magbaga ng Gemma. Anak ako na, William. Mabaling ko ang tawagan ni Sona, Atty. Kadagsarito da. Ngayon nakita da, darigat siguro. Tadi Sona di Visayas. Tawagan nga rutin. Dagsarito da. Kasta nga rutin tinaramid ni William, Manong Nemy, madamdamapay, simongbat siguro. Gemma, itultuloy mo kumatimang tad kanyak ti waya-waya. Arito ti asawa, daw-dawatin na't explanation mo. Mabaling ka di, please. Nagyamanak. Dinya sa teg nga nyawat Manong Nemy ni William ti cellphone na kini Elsa. Hello. Dinya speaker na Manong Nemy ti cellphone, tap dumangagmi ti sarita ni Gemma. Hello, Gemma. Nakasta si ka ni Elsa. When? Nagagasgasat ka, Elsa. Nadaan ka ti asawa kas kini William nga itilikodan ti amin kat si kalata ti patpatik na. Imagine. Balo nga nabitak pa na balo ada na panawan ti asawa kakinamak ng imore nga tanuan niya tararamidak agaburak. Di ado akin namak na. Saan ko pulos nga malukoy tirik na nga mga ipatag kanya. Matagig ko anak, siyempre. Ngam awan tinayat nga marik na kami, budi ka nagiti arakop ka nagig na. Da kayo nga ginati sapsapul na. So nga, nalunag ti pusok at pinalubos ako ni Sona. Sorry, Elsa. Kahit ko nga tagikwenta saan ko akukuha. Nagbiduta. Sa bali nga lalaki ni William, napudnoon ay ka. I'm sorry. Nung timanong at awan, natanagikuwak ti kukwam.
Itay sublikon ka. Pakawanan ka nawatam ko man ni William. Tap nagragsak kayo. Sige. Nagyaman na. Manong Nemy, diya ka mo no apay nga biglang at imakderak. Edwin? Awanan tres ka pa nga kantak dito eh. Edwin. Attorney. Pinagikuak mo tisang kukuha. So I'm sorry. Isublig mo tintaking kukuha. Edwin. Elsa. Baling ka ding batanak. Kahit kang araw ko, Edwin. Hindi mismo nga sangwanan ti asawa. Kaspasat ti ba nagyaman ko kahit ka. Amo ti Diyos no kasalungat ng impateg ka. Nagyaman ang hindi parik na ngayat ka ng aming nagina. Thank you, Edwin. Thank you. Sige. Dimte nga kinibiyag mo, iti panahon nga sa pulam. Nagyamanak met, iti panang ipatig mo kanya. Oray pagkapaman lang. William, sa mundo ko maulitan pa itinarabid mo iti asawa mo. Awan di pagdanagam ta na imula iti panunot ni Eden nga sika ti amana. Gusto tinaramid ni Elsa. Idad na nagam na siya kung tinakita na nga amana ng imula mi ti panunot na nga da sa baling amana apod nung amana. Iso ang kamarigatan kang kuala. Kumuno na akon. Edwin, sabi ko mat na masarakam ti babae nga naikaripara ken ka. Sabi ko mat nagkikita tayo tupay. Nagawid ako ti balay, siyempre ti sidong ni Mama, Manong Nemy. Minutugtugot ko pa ilahing, ti ba nagarubos na kitiluan. Nadanon ko ni Mama, Manong Nemy ti salas. Oh, anak, napasamak. Napay nagsang-sangit ka, iho. Nasakit gaya, Mama. Ti, impateg mo iti oray la. Ngayon sa mo, ba't gaya mga kukuha? Itaad nandiya king kukit, siyempre arayan na natin kuko na. Mama, nakabat patig kanyak na kita na. Nagsakit nga mapukaw ko ida. Iho, saan mo nga basta mapukaw ida? Tanawaya ka ba't siguro nga mang sarungkar kadakwada? Kas gayem. Kas natikunada. Nawaya akto. Mama? Lalakas ka na di lalaki. Kung kurak nga rot kang nga, nakadaduntat na lalaki nga. Di na problema, di ka babae, siya kakitag problema. Nagre-ring sa cellphone mo. Nalasin damanen, nga datakot siya, katanda ka. Sino tumatawag? Ni Lily, Mama. Kung nagtupay kami. Dakitsong bata mo. Hello, Lily. Hello. Edwin? Posiblahan ka pa nangan. Hanap pa nangan. Si ka nangan kan? Hampay. Nagapag ti restaurant ng saan ka nangan? Anak na pasama. Insublikon. Di awanin ko kampay. Agsapsabo lak ti sa bali nga kukuwak. No saan ka pa nangan? Nanganin ni mamang mo. Umay ka dito balayan dito iti panganam. Urayan ka. Anak nagsaritahan nyo. Mapanak ka no mga ni Jabalaydan. Mama? Ano ba lang Arthur Rhyme no? Baka mamindwakan to nga mangan. Nimat Mama. Kito mo, alaing kan.
sakon, nga simra kiti kwarto. Manak namles, nag-short ka, nagsando manon ni. Sak, yung karintar ti nag-toothbrush, nag-mouthwash. Takaslam, ar-arapahagpak manon Nemy at the fight. Sinabat nag manon Nemy ti daw, naka-short nga naka-sleeveless. Nakaw. Kasla italaing nga makita ka napimpintas gahim dito niya ni Elsa. Una ka talaga Awang pa'y anak na. Idinto ta ni Elsa kani. Munot tawanan dyan anak na. Ay, nakaidasara kon. Dahil so tayo dyan dining room. Ay, may mesa ka? Oo. Ano ka may mesa? Sino ka duwam? Sino ka man sa nga siya ka? Kaya may mesa awang kadwa na. Ngayon kabot adda ka di. Hanak ang may mesa. Lagi di parents mo. Pinanawan dak. Ayaban dak kumangin. Selamas sa duto ka rumwar. Ito makita kung di ko saan tinawagan ka. Pag isuunay, hanak penangan. My God, let's go. Imbes ngagsango kami Manong Nemy ng nagabay kami. Tilokot ito nga babae na kung naktinakam ko ta subuan na kito. Oh, subo? Ay mas? Abay nga subuan na. Halak man ngobing. Di mo ka di kayan? Tapay, saan nakasubsuban ni Elsa? Siyak di mga subsubo keng kuhana. Oh? At isubsubo keng kuhana. Kaslamok na dyan at panunot mo ha. Subo nga. O sige. Saan ka din nga si Katrumbengag nga? Madamdaman to panagnangak. Manong Nemy, inimas ko tinangan, numampi kasla sa anak pa yung nabsug. Kasla namnamahik Manong Nemy, adan tupay sa bali a kanektap na makompleto ang mabsuga. Kalpasan data Manong Nemy, wait for me. Pamanang, inakag-shower. Manong Nemy, mangmangig ko ti para sa pasti danom iti yung nagtisiyaan. Imasideka. Lukot toin, haped-han na hidrakaptiri daw ti banyo. Simreka k Manong Nemy. Madamang agsabsabon. Ha? Edwin? Apisa mong hidrakaptiri daw? Diyak kami nurang yung irakap na awan ti kaduwak. Malagip ko, dagayong kaduwak. Oo, inarantak ko naman. Diyak pa kami nagdigos. Mabalin ti sumapay? Hanyo pa inarami ti kastoy ka ni Elsa? Apay nga may balbalayat ni Elsa, erase Elsa. Awarin sa bali nga panunutan mo sana siya. Can she ka? Come on, let's go! Manong Nemy, idi kat nakababa ti pa nagkita kinilili. Tay sungarod ti mangidil-dil-dil ti baging na kanya. Kastagahan di kadadado mga agayat Manong Nemy, kamot may ako nada. May pariknada lang ti pamategda iti may isa nga lalaki. Manong Nemy. Ngamit niya panagkita keng kuhanaitan. Kasla may isa ang porcelana Manong Nemy nga rumbeng nga ilalaen at ipapaen nga inayadan ilalaen. Hindi ka dami ti batok ti shower Manong Nemy. Ngagpadpata kami siyempre nga lamo-lamo. Pwede lamok na amalan, digiti lips na Manong Nemy. Sarap. Sarap? Kaslita lang nakaaraman ti imas ti bibig. Ikaw pa na imasak. Awa di sa bahali nga pangikumpera. Basta masarap ka. Oh, Lily. Edwin. Apay ka nang palabas sa palang ti manong atawin. Apay nagtagi kwa aktisan kong hakbukwa. Ada kamat gayam dito nga awan aking kukwa. Hindi laing siyak taking kukwa ken ka. Si Kaman, tanang kukwa ka apay lang ti sa baling aking kukwa. Nakapapahot Manong Nemy ti romansami ito nagbatok ti shower na mapay saanan nga nakaandar.
Inalak ti sabon Manong Nemy urin og sabon itahin ket dinublik kasi nabunan. Iti na duma-duma pa sa tibaking. Nangikumat lagi di asok kinareng-eng naman. Sinabunan nakmet. Kaya di nakabuelnas kami nagpadpada Manong Nemy. Nagparing to magigit sangwanan na Manong Nemy. Kadya ka mo no apay nga inalak ti may sa asaka na yung baklay. Ikat na. Oh, Edwin. Nangangkaitay na. Apay nga mangan ka manin. Mangan nga tuwa manin. Intuloy mi ti romansa mi Manong Nemy itirabaw ti kama ti silad na. Kadito'y Manong Nemy nga napaneknekak na talaga. Nga rumbeng unay nga mailala. Rumbeng unay Manong Nemy kaputa. Siak pelang tinang buong ti KRISTAL ti biyan. Oh, kasla ko la damo Manong Nemy wan damok na talaga. Timang tagikwa ti may isang babae nga siyak ti damo. Kanagnanayon. Isuper lang Manong Nemy ti babae ti biyag ko nga birhen at tinagikwa. Nili. Manong Nemy dagos mo nga nagtulagan ti kalay sa amin kinilili. Tap na di kastagat makaaburot kam kano ka dagos. Idinidimit lang at awan nga panakapukaw ko tita nagikuwak nga saan kumat akukuwa. Isumat iti panagkalay sa amin kinilili. Manong Nemy inimbitaran mi da William, Elsa, ken kasama tayong kin Eden. Naimatangan da Manong Nemy nakasano tiragsak mi nga nagkalay sa kinilili. Iti reception Manong Nemy imasadagdag iti asawa graman kin Eden. Congratulations. Kada kayo. Kastamat kada kayo. O, kumusta? Awanin ti problema. Kinabot no na, kahit naman lang tagsubli si Isabela. Oh, kahit tasadya ti trabaho ko ti asawa. O rin ang dahil Isabela, nada problema yun, tumawag ka lang. Noon yaman ti may tulong may asawa. Hi, Eden. Tito. Ana. Nagsandarak kayo, di po nung amam. Yung baglagi din tintadyo kanya kayo intad ni mama, di picture na. Tanong kasta nga, awang ka? Di picture ni papa, iti awar-ara kupek. Tatalaga nga mailiwak mat keng kuhana. Sabali di arakop ti pudnong ama, sabali kanyak. Sabali tito. Manong Nemy naman pagkaroba kam lang, ti pamilya ni Lily, ngem iti sidong ni mama tinagdanaan mi kini Lily. Saan ang naskan pa nangaramid kami Manong Nemy ti bukod mi nga balay. Ditoy nga nagsasarno duwa nga tawan di baet Manong Nemy di kiti talungan nak mi. Uy Manong Nemy. Numanan ko na kanyak niya mama. Ay laglagi pa ha. Di mo tagikuan, ti kukwa, taking kukwa. Mamamit na alpas na yun. Natamok, baka agbabae ka. Baka ti babaiyam kat asawa na. Kasta katigda duma. Iso nga ibagbagak ka na giti anak yo, apo ko, nga nung kasta nga giinagaw da ka na giti ay-ayam da. Ay, saan kayo umalaki ni daddy yo? Ni daddy yo nga tinagikuan at saan na kukwa. Nuanyat kukwam, kukwam. Nuanyat kukwam, kukwam. Nimot naman. Un amang mangigko kang kanayon dito karagiti. Bagbagayo karagiti anak mi kabot ano dumakit ag inagaw dati akin kukwa. Iso nga ron nga kunak kadakwada. Di mo tagikuan ti sa ti ada. Di mo tagikuan ti sa mga kukwa. Ti kukam kit kukam laeng. Halos to na mama, nalpas kit nalpasen. Siguro kat deta kat paset biyak ko. Ngem, dakam tumet laeng kinilili. No, apekit nga, napangkapalit sa balik at dakay matlagayam. Manong Nemy dato nga ti pakabuklan, ti pakasalitaan, ngayon nakmet in buray, ngayon na in binglay, kareto nga programa, katamok Manong Nemy. Nga damat dated na nga adal, liliwakan pagsarbingan ti biyag, agaste konada, no di mo kukwa, di mo tagikwain. Ayun.
Katsabay ko mata nakita at talaga ti adal kan niliwa. Katsabay ko mata, thank you para kiti amin nga nagdingag, kan nagbuya, kan nag-comment. Maraming salamat kan ka Manong Nemy ti anos mo nga ng urnos, kan nang ipasa. Tuwing nga ro dagyaman nga pagayam mo, Edwin.